Ori ka man po ngayon mimingat po. Ading kakatang kuryente, lagi talatatalan dyan. Ading kuryente, lagi talatatalan para makakang. Alright. Ali po nga. Ali po nga ako kayo niyo. Ali po nga. Sali na po po ali po nga. Buy one, take one. Mimiwas na kuking gakal, ating danong as ng kalinis. E uping balo, nung marnatiyang, basta't nidat kuking danong